talagang masasabi natin na dapat kasama sa emergency powers pa. Pangalawa, pag pinuntahan natin ang website ng MMDA or DOTR, sa DOTR, nakikita natin yung mga ibang na-procure ninyo. Secretary Tugade, are you aware of the alternative modes of procurement that is allowed in our RA 9184? Secretary Tugade, tanong ko po sa inyo. Alam niyo po, merong alternative modes of procurement. Hindi po ba? Alam po namin po yan, ma'am. Okay. Gusto ko pong linawin para po sa ating mga kababayan. Yung sinasabi ninyong maaaring naibsan na ang sitwasyon ng traffic kung sakasakaling may emergency power, sabi ko nga marahil. Pero may mga bagay rin na hindi kailangan na sana naayos na rin ninyo. Halimbawa, yung ating mga train, hindi ninyo kailangan ng emergency powers para magkaroon ng procurement. In fact, merong executive order ang ating presidente. Are you familiar with Executive Order number 34? Yes, ma'am. Insofar as MRT3 is concerned, in fact, that was adopted as we pursue the rehabilitation and maintenance of MRT3. So, ibig sabihin yung mga direct procurement, yung mga repeat order, negotiated procurement, lahat naman yan na sinasabi ninyong dapat kasama sa emergency powers ay nagagawa na ninyo ngayon, hindi po ba? Pero mapapabilis. So, mamaya ho, kung mararapatin ho without meaning to preempt our discussion. Hindi po mapapabilis, pareho lang 30 days kung sa tamang proseso na mapapaikli ng 10 days. Pero yung 30 days nga na yun, hindi nyo na nagagawa eh. Sa ngayon ha, nakita ko sa inyong website, ang dami na ninyong na-procure under the alternative modes of procurement. Hindi po ba? May mga listahan kayo, may mga lumabas na nga, katulad nga nito, yung... Ito